bake shop. Isa sa pinaka sikat na bake shop dito sa Kuwait. At talaga naman napakasarap. Hindi ka magsisisi. Okay, highly recommended. Let's go. Hanapin na natin. Dito tayo sa loob na ngayon. Dito po. Ikot-ikot. Ay, nandiyan si Kat. Baka hindi po ito. Nandito na pala agad ang Arnold's Bake Shop, mga bay. Arnold's Bake Shop Company. Pagpasok mo pala dito sa Magater Mall, makikita mo na agad ang Arnold's Bake Shop. Halika na, pasok mo tayo. Tingnan natin ang mga tinapay nila ngayong araw. Yan, kayo mga bay mo kayo. Sunod ni mo din, pagpasok mo, meron talaga agad na snake plant. Di ba? Okay, tingnan natin yung mga tinapay nila nandito. Ate, magandang umaga sa inyo. Kumusta po kayo? Dito na tayo sa isa sa pinakamasarap na tinapayan dito sa Kuwait. Matutagpuan na po sa Magater Mall. Pagpasok niyo ng entrance, andyan na po kagad ang bake shop ni Sir Arnold. Okay, tingnan natin ate. Pwede ka bang magtanong kung magkano ang mga tinapay natin dito at anong mga pangalan? Ayan. Ito. Puto plan. Puto plan. Magkano po ang bawat balot? Half KD. Half KD lang po mga bayo, puto plan. So ito, Puto plain. malasyaw. Puto malasyaw. Ay, may palaman. Bigas. Bigas siya, tapos anong palaman? Ito puto pau, yan ang may palaman. Yan, banana half KD cake. din. Half KD. At ito naman ang banana cake. Ito yung simada ninyo. Half KD. Mani Ensaymada ninyo. At yung mani natin, magkano ang isang Half balot? KD Half KD din. O yun mga bay. At ito, masarap nito mga bay. Pudding. Pudding. Yung Kabayan. ayan, ang kabayan, ang lalaki. Ano? Half KD lang bawat balot dito. Oo, half KD. Butchi. Butchi, ito lang. Sarap to sa. Yan, gusto ko. Butchi, anong palaman ng butchi nga? Ube. Ube. Ang sarap. Yan, Ito ang pineapple. pineapple pie. Pineapple. At ito ang empanada. Empanada. Anong palaman? Parang ano to, vegetable or either chicken. Okay. At ito naman ang Hopia hopya. onion. Hopya, mali popcorn. Onion lang. At ito naman sa baba ang Pilipit, shakoy. Shakoy. And then ang Spanish bread. Spanish. Ayan. Ay, ito talaga ang pinaka-paborito ko mga bay, yung Spanish bread. Ano itong next ate? Cheese roll. Cheese roll. At itong may ube. Ube roll. Ube roll. Puro half KD, bawat balot. Yes. Star bread. Star bread. Oh, ayan na Sara, ang mastermind. At ito naman, ensaymada. Munggo. Ensaymada. Ensaymada, munggo. Iba-iba ang palaman ate, no? Ensaymada, munggo at Cheese. ensaymada cheese. Ube. Ube naman ito. Wow. Bali tatlong flavor ang ensaymada nila. At itong Ube pandesal. Ube pandesal. Itong isa sa pinakasikat na ube pandesal sa Cebu. Ayan. Asan na yun si Sir? Ba't umalis? Ay, maingay. Bumili na. Bumili na pala. Pandesal asado. Pandesal asado at Chicken. May chicken sa okay. loob. Walang plain. Wala. At dito mga ba yung mga sweets naman nila. Siyempre, andito yung napakasarap na siopaw. Napakasarap talaga ang siopaw nila ba? Highly recommended. Napakaraming palaman. Hindi ka guys sa atin na napakaraming tinapay. Wala. Ang palaman, isang kukulam. Ito yung cake nila. Magkano nga ito ate? 2KD. 2KD. Napakasarap po. Ube at ano siya? Cheese. Napakasarap ng cake na ito. Hindi ka magsisisi. At ito, ano nga pangalan ni ate? Cinnamon. Cinnamon. 750, no? Opo. Napakasarap din. Pinas na pinas talaga ang timplada dito mga bay. At ito naman ang, nasabi na natin to. Meron silang pichi-pichi. Pichi-pichi. Ay, ito nga, yung siopaw. Dalawang flavor ate? Hindi, isa lang. Isang flavor lang asado. Pero yan, mamaya, ubos na yan na. Maulagi. Mamaya, Peanut butter. At meron silang peanut butter. 1 KD, 1.5. Homemade yan. Homemade na peanut butter. Wow. At kung gusto nyo pong mag-order ng mga cakes, pwede po. Na kahit anong design na gusto nila. May birthday kayo, mga friendship dyan sa, lalo na nagtrabaho sa bahay na pwedeng mag-celebrate na kanilang birthday, pwede rin kayo order dito sa Arnold Bake Shop Company. No, napakasarap po na kayo. Pichi-pichi. Kape. Pwede habang naghihintay ka, kumain ka ng tinapay, may kape po sila dito, 100 Meron pesos. ding 100 pesos lamang mga bag. Meron din silang mga drinks and tubig at kung ano-anong drinks. Diba? Napaka-cute. Sir
Arnel. Maganda pa Saan yung ba tendera. ang ibang branches natin? Dati doon sa ano eh. Salmia? Oo. Wala na kasi. Tumawag na siya. Ala, nandito na si Bailin. Bailin, nandito na. Vlog na ko din. Nakaali na dyan ko sa iwan ko. Di ala. Tay, pasensya dyan na wala Uy. siguro ng Okay ra jud kaayo Bailin. Kasabot ra gid mi ana ano kay duty baya ka. Okay ra jud kaayo. Sayo man kani mata unya laon ta mga alas 12. Unsa may imong gikaon diha? Unsa na? Dukot? Kubos. Kubos. Ako dukot. Dukot. Wala kani. Ako ginoo ko. Kaya kog dukot. Okay Bailin, naa na mi diri sa imong workshop. Naara oh. Welcome Bailin. Nakalaag na jud ko diri. Next time na lang ta magkita puhon. Magsuroy-suroy. Tura si Tay. Suri mo diha sa taas kay das ka nag-wifi Oh. na yung mga Maglakaw-lakaw sa mi diri sa taas, mag-window shopping kay magtingin-tingin lang ba niya. Magpamain mo na kaming tinapay Bailin kay ba mami mahurot na unya ni. Akong paborito nga Spanish bread, mahurot unya. Magpadapli na mi daan. Ay nawa. Nawa nas Bailin ate. Suda. Oh nga naman na. Hindi, nag-alarm ba? Sige, pagkaon na diha, Bailin. Pag-amping sa imuhang adlaw-adlong lakaw, salamat kaayo. Nakalaag na jud ko. Wish come true, nakalaag na ko sa imong big shop. Pinoy. Ha, nawala imong tingog. sana sa sunod pwede ni unta para ano Ang McDo dito. Ingon aron naman ang among gawas. Unya, kinahanglan alas 6 mauli na mi sa balay. Nya. Alas 6 kay naay kurpyo. kasi ayo mo ka Oh, sige. Thank you so much. Amping Bailin. Regards ako Sir Arnel ug sa mga bata. Thank you kaayo. Magpabugnaw-bugnaw o sa mi kay ipiting inita sa gawas. May nalamang. Suroy ba? Sige, bye. Sige, salamat. God bless nimo kanunay. kaon ta Oh, sige, pagkaon na diha unsa may magipares na imong kubos? Itlog? chicken Oo. Oh, pwede ra. Diet na taan eh. Ewa na. Bugak na kay tas timbangan. Kaon pa mo. Agoy, ginoo ko. Okay, mga bay. Daghang salamat. Di ara. Ang maari mo diri sa Magatir Mall. Hapit mo sa Arnel Bake Shop Company. Kay lami kay nila mga tinapay diri. Highly recommended yun. Alam mo, makatilaw ka sa pan diri ba? Kay di ka malimot sa lasa. Labi na sa... O di ka malimot sa lasa. Nandyan ka. Iba ang tinapay talaga sa sa ibang tinapayan. Oo. Hindi talaga kasing sarap Siopaw ng... nila. Totoo, walang, hindi ako nambubula. Kasi nakatikim kami na matinapay sa ibang bake shop. Iba talaga ang lasa niya. Hanapin mo talaga ang lasa ni Sir Arnel. Hindi ang lasa ni Sir Arnel, ha? Lasa ng tinapay ni Sir Arnel. Alam mo yun? Lasa na... Lami ba si Arnel? Sir Arnel! Lami daw si Arnel. Hanapin mo ang lasa ng tinapay ni Sir Arnel. Hindi si Sir Arnel. Hindi po man yung natikman. Ang ginoo ko. Lami daw si Arnel, hindi daw ang tinapay. Bailin. Sus, nagkamali. Bailin. Iyon ko nga. ano dahil i-connect mo siya sa internet Oh. para makalive siya Ay, pwede. Sige, Bi, kay mag-live ta. Naka-live naman Daghang siya, salamat, di di. Gi-record ra nin ako. record lang siya Bailin, nagkamali ko, Bailin. Sige, Atong sandali. iingon sa live, ha. Thank you.